So, ginani ni siya nila pagluto. This is how they cook the food. So, ginani po yung food. Train market, kakain kami ulit. So, nakaw ngayon kasi end of the month. Halos, lahat. Wala akong maupuan na. Wow, ayun na naman yung ribs na napakasarap. Next time, kakainin namin. Kahit yun naman kakainin namin. But, for now, yun ang kakainin namin. Parang fiesta. Hello, ayan. Kain tayo. Ito yung famous din dito. Dito sa market na ito, maraming mga ayan. Daming tao. Daming puno-puno. So, this is called musap. Ay, musap. Grilled pork. Kapaw is rice. Kapaw, musap. Rice with grilled pork. Tapos, and ano tawag nito? Egg. Hindi naman sa hideout. Tama, hideout. Hideout. Tapos may egg or hindi namin pinalagyan ng pili kasi for sure hindi namin ito makakain pag kasi pag sinabi ko kasi mag-pili lang, sampu pa rin ilalagyan nila. Buting wag na lang. Ayun. So, ayun at meron din ano to? Parang pork din yun. So, it cost 305. 50, 150, 150. 150. Tapos 150 din ito. Kain na tayo. Kain natin. Tapos meron din pala siyang ano ka Pencil. basil. Opo, basil po pala yung talagang walang anghang. Pwede nyo rin palang ano lagyan. Meron palang ano. Patis with chili. Pati sweet chili. Madalas lang kasi nung kumain kami, sabi namin kahit ang pili lang natin, pero grabe yung ang hanggang. Kaya nga hindi namin pinalagyan. Maliit lang ang maliit. Bilang na kami. คุณลี่ค่ะเป็นเล็กด้วยค่ะเล็ก2 ถ้วยเลยคุณลี่ยกมือเลยค่ะคุณลี่ So, ang daming tao คุณ dito ลี่ ngayon. ค่ะคุณลี่ Wala akong number at tatawagin lang nila. Tapos na yung order ko. คุณลี่ค่ะยกมือ End of the month din kasi. Kaya punong-puno ang pero usually puno naman po overtime na Grabe na yun kasi. grabe lang kayo halaga. Ano naman? Sweldo. Mayaman ng mga tao. Mga tao din kasi dito eh. Mahilig talaga kumain sa labas. Bakit nga nila, design na wala talaga kusina. After work, kain talaga sa labas yan.
Paninot sila kaon. Yung saan namin, sabi namin, yun, super ano na, Kukupe, kukupe mo na ha, kukupe. pinatuloy na yung maraming sinut. Kasi talagang halos yung mga pag hindi mo talaga sinabi sa kanila na huwag lagyan ng sili, talagang lampo o 20 talaga ilalagay mo na. Kahit sabihin mo na konti lang o dalawa lang, talagang super ahang pa rin. Kaya sabihin mo na lang huwag na ang lagyan. Nauubos pa rin naman. Ito natin itong sabaw nila. Ano siya? Halos lahat na ano, meron mga ganito. Yung kahit meron barbecue, palaging meron ganito. Masarap yung ano nila dito. Yan, Yung po, kayo mo na ha, po. dahil sa akin, parang siya. Parang nabanderita. Parang fiesta, pero yan. Ito market kasi dito is every ano lang. Friday, diba? Friday, Saturday, and Sunday. At hanggang alauna. Yung alauna yun sa market dito. Hindi lang kainan, halos din lahat. Dito naman lahat sa gilid, may mga bar, tapos may mga dami-dami, may mga banda, inuman, tapos pipili ng mga clothing, nakaseparate din ka, lahat. Anything goes dito, yung mga usually magpaparamada, lalo na pa. Kinakanda na ito. Kasi pwede ko yung barangay, pwede ko yung sa isang plato. Kasi malaki lang ito. Pwede mo gawin ang salo-salo tayo pa yung mga katawan. Marami sila. Paparamada. Paparamada. So, masaya pala. Dati pumunta na rin kami dito kasama ng isang kasama sa inyo. Dito kami kumain.คุณนัทใส่ลูกเลยค่ะคุณนัทโอเคค่ะเล็กสองถ้วยคุณนิดค่ะคุณนิดยกมือเลยค่ะคุณนิดส่งข้าวเสร็จส่งเล็กตามค่ะเล็กตามค่ะคุณโบค่ะยกมือเลยค่ะคุณโบคุณโบค่ะเห็นไหมดี Para marinig. Sila kasi kasi ng music.คุณอีกใส่ยกมือเลยค่ะคุณอีกคุณอีกเล็กสองถ้วย Kasi walang no? 180 yan.